Kamalingkod! Ay! Taas mo ko. Tama gini, barilis. Kok gini. Kami munta kayo sa tubig din yung wala isda. Kalami, munta may pasayan nun ba? Kasi pasayan na yatag sa kuha, okay niya ba? Tabot eh. Ay, da, pasayan lang. Luk-luk naman. Lulu. Uy! Dahil ka! Sayang yun eh! Wangoy! Kumpit yun! Kawa dito eh! Nakawa lang ko dito. Tawanan, maling lugaran eh. Saan ako ni? Tamat! Kawa ka niyo. Brad! Eh! Saan to? Ikaw ba yan? Sa mukha ito ba? Hindi ako. Kaya wala ba yun? Sino ba? Hindi, ako aling nabingwit. Ito, pasayan eh. Dami na ba? Oo. Wangoy, pasayan dito eh. Ito lagi, kuya ko yatag. Akpakuha, pahiramak ko na bigay. Manguha po ko dito. Oo, lakal ito. Ikaw na po. Murag dere, matunggi ingon ni payat ba? Sabi, pistingan natin eh. Okay, dere dito banda ba? Tugayo oy. Kalon mga ito si payat oy. Ito, mainan ko si gulat dere. Mian na mukha tinapay oy. Duh. Duh. Oy. Oy. Tinapay. Tama dito yung unipayat. Takot ni. Uy, asa na? Di pa lagi nakaroon. Tinapay daw. Nakuha ko dito sa ano? Sa Sapa. Sapa? Asa banda? Dito na sa unahan. Lalang? Gusto yung pangayon. Yata ganing dumit. Ano yung gamit sa dali? Dili pa Ako mo. bulakaw na ko. Dire ba to? Dire? Di, labi na itong liglayo kay para dagan. Di na pamanggo dire oy. Pa magyabang ko yung nakuha na isda. Basta ginita balik tayo. May kayo inam mag soft drinks. Uy. Uy. Parang na nagkikuha ba? Murag gahi-gahi. Naginis daw ah. Kakayid. Sukol gito mo, sukol. Wala, soft drinks hindi ay. Ako ba, may gulong-gulong. Gulong ko, gulong-gulong. Ay, mga akong bingwit lagi. Ay, mga din eh. Oh, yung mga lang. Grabe, katungan natin ito. I say. Look. Asang bayad sa chichirya, soft drinks o tinapay? Wala mong may porta. Ale! Hoy mga dong! Shoutout guys, shoutout sa mga tanan-tanaw. Salamat sa pag-subscribe. Kung sa mga wala kang subscribe, click lang, click. Sa mga gustong magpa-shoutout na comment lang sa comment section. Salamat. Ay kami. Ay kami. Ay kami.